Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataw ning opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot, gunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Good morning po. Welcome po sa tuyang programa, ang Legal Yours GB. Of course, kaiba nindong yan si Kuya Mike. And may bisita po kita ngunyan. Pangusun tango na si attorney ta. Nakaungan sa si attorney. Okay. May guest po kita ngunyan. Na-invite po ini ni attorney Christine Longabella. Ini po si attorney Rafael Dayap. Yes po, sir. Okay, good morning and welcome po sa tuyang programa, Attorney Rafael Dayap. Pwede po makiagad kami kidagdag na informasyon para lalo ka po mamidibidan ka sa tuyang ng mga listeners. Sige po. Sige daw po, itry ta. Makitry. Number 3, sige po. Makitry po, Attorney. Yes po, Kuya Mike. Ako po Wala pa. Another. Sige po, try po galing, Attorney. Good morning po, Kuya Mike. Dahil pa. Sa lagan so napindot ko. Mapasis na lang muna kita sa habang nag-aalat kita sa technical team para maayos ang microphone ni attorney. Ngunyan po na aldaw nin Sabado. Yan. Pasensya na tabi ka mo mga may mga pigpipindot digdi na data pa napipindot. Sige, go ahead po, attorney Rafael Dayap. Yes po, Kuya Mike. Good morning po sa inyo po at sa mga tagapakinig po ng Legally Yours GB. Ako po si Attorney Rafael Dayap III. Ako po ay tubong Ligaspeño po. And ako po ay isang abogado. Nag-graduate po sa University of Santo Tomas, Legazpi College of Law. And 6 years na po sa practice of law. And ngayon po ay naimbitahan nyo po na maging guest po sa inyong programa. Salamat po. Okay. Taga saan ka po, Attorney Rafael? Taga ano po ako, Bitano, Legazpi City. Bitano. Any relation sa mga Dayap duman sa Manito? Manito. Po, mga parientes po namin. Okay. Opo. Manito and Taysan po. Yan. Yan. May lahing Manito ine. So mga taga Manito dyan, shout out po sa mga taga Manito. Igwa Yes kita po. digding guest na tubong Manito ngunyan, si Attorney Rafael Dayap. So dito na pagparaalo yun, tangana inadakol ka mong maukudan sa mga ipapaliwanag ni Attorney Rafael Dayap. Ang pag-urulayan ta po ang manungod sa may sisingilin po ako. Dapat po ba dumaan pa sa barangay? May sisingilon. Iba-ibang klase ang pagsisingil. Utang, kung may pautang ka mo, masingil ka mo. Igwa man ang pagsisingil sa mga bills. Telephone bill, electric bill, water bill, at marami pang bills na iba. May mga pagsisingil man ako minsan, may mga atraso. Baka singil ka mukhang atraso nindo. Okay, ngunyan, maaraman ta kay Attorney Rafael Dayap kung kaipuhanan pa mag-agi sa barangay kung igwa ka mong sisingilon. Okay, sige po. Attorney, ano po ang magiging introduction ta po kay ini? Manungod digdi sa mga bagay na sa kahaputan na ini na kung maagi pa sa barangay kung Yes igwa po. kitang sisingilon. Sige po. Go ahead po, Attorney Rafael. Yes po, sa ganun po, kailangan po muna malaman kung yung parties po, yung magkakaso at yung kinakasuhan ay living in the same city or municipality. So, the first requirement. Yes po. Within the municipality Yes or po. the city, okay? Yes po, kasi po, kung hindi na po sila within the same city or municipality, malayo na po yung nila, yung place of residence po nila ay hindi na po kailangan mag-undergo po ng lupon sa Hindi na barangay. dadaan kung Opo. magkaiba yung municipality Opo. at Except city. po kung adjoining po yung barangays po nila. Meaning po magkadikit lang, although separate city.
Opo. Boundary parehas na sa boundary, sabi Yes attorney. po. Pero so kung ganun po is kung ano naman po is same lang naman po. Kunyari ang ang maghahabla at yung hinahabla ay taga Legazpi lang naman. Kahit magkaiba po yung barangay nila, mag-undergo pa po sa lupon. Paano kung magkabarangay? Mas lalo na po. Mas maray. Mas lalo na po. Talagang Magka-barangay, kailangan po mag-undergo muna po sa lupon. Okay. Regardless ni attorney kang amount. Regardless po ng amount po. Kasi po, pag nag-file po kayo ng sa small claims, kung cognizable naman po ng small claims yung amount po ng gusto nyo po i-claim, nakalagay po doon sa statement of claim na kung cognizable po siya sa lupon, kailangan nyo po i-check doon. Tapos, mayroon po kayo dapat na certificate to file action. Okay. Opo. Ang certificate to file action galing sa Barangay po, mga Opo. di ba may required number of hearing o session bago Yes mabigyan po. ng certificate to file action? Yes po, pero hindi dapat siya magsobra ng 60 days. Okay, yung required number of hearing, Yes hindi dapat susubra Susobra ng po. 2 buwan. Opo, kasi po pag ganun po, may undue delay na, kailangan po maglabas na po ng certificate to file action po yung lupon. Paano kung isang session pa lang, nagbigay na yung sangguniang barangay ng certificate to file action? May instance po kasi na binibigyan pa ng pangalawang hearing, baka po hindi nabigyan ng may valid reason naman po na hindi naka-attend, or baka naman po is hindi na notify. So may sa practice po na nagbibigay sila ng pangalawa pa. Bibigyan po sila ng chance. Opo. Sa pangalawang pagkakataon kung wala pa talaga, may mga pagkakataon binibigyan pang third. Okay. Kung wala talaga yun, mag-insist na po yung naghahabla na maglabas na ng certificate to file action kasi wala nang interest magpakita po yung hinahabla. Okay. So para maka-file na po siya ng action sa court. Hindi ba apektado yung nirereklamo o yung nagrereklamo kung hindi nagawa yung tamang numero ng mga hearing sa lupon? Kailangan lang po doon kasi is ma-observe po yung tinatawag na due process rin po. Okay. So kailangan po doon sa under po ng local government code yung sa lupon, ma-observe po yung days at importante po mabigyan ng makinig yung side ng hinahabla. Hindi lang po yung doon sa naghahabla. Baka marahil po meron rin siyang magandang reason but hindi siya, baka bayad na rin po yung claim. May nangyayari naman po yun. Nagsingil ulit. Nagsingil ulit or prescribed na, tinatawag. Or meaning po doon is, matagal ng panahon na hindi na niya sinisingil. Or baka kinundo niya na po. Hinayaan niya na. Yun ang ibig sabihin na prescribed na. Prescribed po is, kumbaga po is, ilang taon na po kunyari, nag-utang siya, 1990s pa. 2026 na, ang tagal ng panahon. May 2 dekada or sobra Okay. pa. So, pwedeng prescribe na po yung action. Anong ibig sabihin nun? Prescribe po yung action, meaning po yun is, yung time para mag-file ka ng action na yun is lumipas na. You slept on your expired. rights. Opo. Umi-expire pala ang Opo, dapat umi-expire po. sisingilin mo talaga dapat. Yes po, at the time na nag-accrue po yung cause of action na tinatawag, yung time na yung cause of action na po na pwede mo siyang ihabla. May Kumbaga nag-ripe na po yung... mga ilang po talaga yung maximum number of years para masingil mo yung may utang sa'yo? Depende po siya. Depende po siya sa action po eh. Kung di po ako nagkakamali, yung sa ordinary 10 years. 10 Kung years. di pa ako nagkakamali Ordinary yun. Ordinary Merong po, hindi ordinary. Meron rin po, may mas maikli pa doon. Depende. Ang Depende. pinakamatagal na, yung 10 years. Kung hindi pa ako nag-ano po. Yes Oo, po, 10 years, pwede okay. pala mas maikli. May mas depende po sa action. Depende po sa action. Okay. Okay. Ngayon, attorney, ipagpalagay natin, ako halimbawa yung sinisingil, tapos may may parang notice galing sa barangay. No po. Kuya Mike, pumunta ka po dito sa barangay sa ganitong petsa at oras dahil may sa'yo na naniningil at hindi ka raw bumabayad. Yes So, po. kung ako yung sinisingil, ano ang dapat kong gawin? Maganda po yung tanong na po, Sir Mike. Ang maganda gawin po dyan, syempre, tingnan niya muna po kung ano yung inakusa sa kanya. Okay? Opo. So, panakita niya na okay naman, pwede may option po siya. Pwede siya mag-attend or hindi. Mas maganda, mag-attend siya. May option na hindi mag-attend o Yes mas po. maganda umattend. Kasi Okay. po, strategy rin po kasi yun pag hindi ka umattend eh. Kasi
kung darating naman po sa korte, marahil doon ka na lang magsalita. Okay. Sa ano Kasi, naman po yun, sa defense mo yun. Pero, mas maganda pumunta ka po. pumunta pa rin. Baka doon mismo maayos na eh. Mhm. Di ba po? Okay. O di, ngayon naman, doon naman tayo sa naniningil na nagpatulong na sa lupon. Yes po. Doon sa sinabi mo na hindi pumunta, ano ang magiging epekto doon sa naniningil? Ang epekto po doon sa hiningil ay pupunta po siya. Pag nakita po doon na hindi pa nag-attend, pwede magbigay po ng second chance. Gaya na po na mention ko kanina. Kung hindi, wala pa rin talaga, pwede niya po invoke na walang interest na pumunta. So, sayang yung oras. Nabigyan na siya ng certificate to file action. Okay. ng So, sa barangay. pangalawa pa lang na hindi pumunta, pwede na humingi. Pwede niya po insist, kahit naman na-notify, ayaw pumunta. Nabigyan naman siya ng palugit, yung may pagitan naman po yung hearing. So, hindi naman po Okay. biglaan. Okay. So, pwede niya po insist. Okay. Sila na pong interest pumunta yung kabilang panig o yung inaala. Okay. Another situation, Attorney Rafael, halimbawa, parehas pumunta. Opo. Ngayon, nandun yung naniningil at nandun din yung sinisingil. Ngayon, na magkaharap na sila, sabi nung sinisingil, wala pa po akong pambayad. Oo. Wala pang pambayad. Opo. Pero hinarap niya. Opo. Okay, hinarap niya. Ano ngayon ang magiging action na nung naniningil? Kasi sinabihan siya, wala pa akong pambayad. Sa ganung sitwasyon po pwede po sila mag-agree kung paano yung payment terms. So baka bigyan po na pumayag po yung nanghabla na gawing installment. Opo, depende naman po sa pag-uusap po nila. Kung ayaw po nila, pero may possibility na mag-settle sila, baka bigyan pa isa pang hearing date Isa sila. pa. Kung hindi sila mag-settle sa unang Opo. pagharap nila. Or kahit labas doon sa hearing, sa labas na lang mag-usap sila. Okay. Pwede rin naman. Pwede naman po. Hindi naman po hindi naman po inaadlangan po. Pwede na pala gano'n na sa labas na Pwede po, kumbaga, sabihin na lang po nila pag sa hearing, nagkaano na po kami, nag-agree na po kami na ganito po yung ano. Para Okay. ma-put into writing po at ma-witness po ng barangay. dapat may ano pa rin, black and white. Yes po, mas After nung maganda. mag-usap sila sa labas ng lupon. Yes po, mas maganda po yun kasi mayroon po silang katibayan na hindi lang puro salita po. At least po naka-in writing po. Doon sa document na sumulat sila Atty. Rafael, sila lang bang dalawa ang required na nakapirma? Doon po sa document ng agreement po nila, pwede naman po sila, maganda rin po, may mag-witness. Bang witness? Yes po. Sino For ang search- mga pwede mag-witness doon? Pwede po yung barangay po or Barangay yung mga tao mismo. nandun, nakita mismo na kung ano yung pinagkasunduan po nila. Kung mayroong man terms and conditions po yung paano yung pagbayad ba? Cheque ba yan? Or naka-installment, cash? Okay po yun. At least po may nakakita ibang tao. Pwedeng Okay. May tanong dito, attorney. Ito po ay hindi naman sa pagsingil, Kuya Mike. Pinatawag kami sa barangay kasi nadamay ako sa isang kaso ng kapatid ko. Ngayon, binalik ng mga abogado sa barangay yung pag-uusap daw sa lupon. Pero nang pumunta po ako sa barangay, ay meron ng binigay na certificate to file action. Pero hindi naman ito. Pero parang related naman sa lupon ito. Okay po. Meron, kahit hindi pa daw sila nag-hearing, Attorney Rafael, meron ng certificate to file action yung barangay captain. Okay po. So, ano po yung kinakaso? Hindi niya sinabi. So, hindi po natin alam. Oo. So, mag-assume na lang po tayo. Sige. So, kung ibig sabihin po nag-undergo po sila ng lupon, I assume po na cognizable po yun ng lupon. So, hindi yun under the exception. Meron po kasing mga offenses na hindi napasok sa lupon po eh. For example, kung criminal cases exceeding 1 year penalty of imprisonment. So, sabihin po natin na hindi naman po siya pasok doon at nilabas na yung isang beses lang hindi po nagkita. Sabi hindi daw kasi pagpunta niya doon sa barangay, meron ng certificate to file action si CAP na in-issue. Dapat po, tinry muna po na isettle. Na trinay muna na Mag-usap sila. Opo. kahit isa man lang. Opo. At kasi po baka may chance po doon mismo matapos na po yung problema. Hindi na umabot sa korte. Okay. Which is malilesen po yung court dockets. Opo. Yun po naman purpose ng lupon Okay. Opo. Ano po ang gagawin niya dahil gano'n ang ginawa ng barangay?
Diniretso niya na yung ano ng barangay, meron ng certificate of file. Anong gagawin nung nagtatanong tabi, attorney? So sa akin po, ang gagawin ko lang advice po dyan is kung magpa-file po ng action yun, hintayin nyo lang mag-file ng action. Mhm. Opo. Or kung pwede rin, magano po sila sa LGU kasi hindi sinunod po yung doon sa lupo, sa procedures po ng lupon. Kasi di ba dapat po magkikita po sila doon sa hearing eh. Opo. Opo, mabilis ang binigay. Opo, so pwede niya pong filean po ng admin. Magpa-file sa LGU, Yes hindi po. na sa barangay, sa Yes po, munisipyo o kasi sa under city po na. sila. Yes po, opo. Ah. Pero para sa akin po is para hindi naman umaba. Hintayin niya lang po mag-file ng File action. file action kasi ano po hindi rin naman niya po mapigilan kung mag-file yun ng kalamin. Pero pwede niyang labanan po yung yung merit po ng case doon sa korte na mismo. So doon na siya asikaso niya doon na kung Yes po. nagkaso na. May option rin po siya na i-report po yung nangyari doon na abnormality or nang nangyari po doon sa pag-issue. Pwede rin naman po. Oo. Okay, sige. So, ganun ha. Salamat sa nagpaabot ng katanungan. So, Yes po. narinig nyo naman ang advice ni attorney. Kung meron ng ganon, certificate of file action, antayin mo na lang na Yes po. i-file na talaga. Kasi pwede naman po hindi siya mag-file. Mhm. Kumuha lang siya. Mhm. Baka pinapatakot. Yeah, pwede po, 'di ba? Hindi natin alam. Opo. Mhm. Okay. Balik tayo dun sa pag-uusap nila. So, nagkasundo sila, attorney. Another situation, yung pinagkasunduan nila ay hindi naman nagawa. Okay. Ano ngayon ang gagawin ng maniningil? Kasi hindi naman yung pangako na installment, first installment pa lang, attorney, hindi na nakapagbayad, hindi nagawa yung usapan. Ano ang gagawin ng naniningil ngayon, attorney? Okay po. So, dalawa pong pwedeng gawin. Pwede po pa-execute po yun sa barangay kasi ano na po yun Pwede po siyang, yung agreement nila, pwede po sa barangay mismo ipa-execute. Mhm. Kung hindi man po ipa-execute sa barangay, pwede po po siya sa small claims. Small claims na. Yes po. Basta po hindi susobra ng not exceeding 1 million pesos. Pwede po. Okay. Yun Ipapakita ang- niya lang po yung compromise agreement na napagkasunduan sa barangay. Mhm. Yes po. So, ganun pala, i-level up niya na Yes po. pag galing doon sa lupon, babalik Yes muna po. siya sa barangay, tapos diretso na doon sa small claims. Yes po. Okay. So, ngayon, attorney, dinala na sa small claims. So, siyempre, pupunta na naman yung dalawa. Mhm. And, makikiusap na naman yung Yes sinisingil, di ba? Okay. Ngayon, ano na ang dapat na gawin doon na the same pa rin bang kasunduan ang gagamitin o pwedeng baguhin na nung naniningil o magde-decide yung yung korte? Kasi kung meron na po silang agreement doon sa barangay, ano na po yun? Law na po yun between them. So, kailangan na lang i-execute po. Pero kung wala pong agreement doon sa barangay, kunyari po, hindi po nag-attend man ng lupon, hindi po sila nagka-areglohan, nabigyan na ng certificate of file action, doon po sila sa korte mismo. Doon po sila ng claim nila or defense po nila. Doon sila mag-uusap. Yes po. So, sa harap po ni judge. Yung sa harap ni judge, sa small claims, hahayaan silang mag-usap kung ano ang magkapagkakasunduan nila o may pakialam yung judge? Si judge po, mamamagitan po siya. Informal lang po siya. Informal po, parang summary nature po yung nila At ang sa small claims po, gusto ko pong sabihin, bawal po mga abogado doon. Oo. So talagang sila po, lang silang dalawa at yung judge. Okay? Opo. Si judge ang magbibigay ng kasunduan nila? Sila po, kakausapin po ni judge kung yung merit po, mayroon po ba talagang basihan yung claim. Mhm. Tapos ano yung depensa ng kabila? Kung totoo naman in-admit nyo na mayroong utang, Mhm. ba't hindi mabayaran? O, ano lang kaya? Parang mag-ano po si judge dyan. I-weigh down niya rin. O kunyari, for example, yung claim po is, titingnan po kung may example yung sa interest po, kung sobrang laki naman po, unconscionable. Po. So, sobrang laki naman, hindi naman po siya makatarungan. Or parang mga pang loan sharks. Yung legal lang na interest. Yes po. Kaya kung pwede yung- niyan yun ni judge, bawasan niya. Babawasan yun. Tapos ilan po ang kaya ng kabila? Sabihin po natin, kaya ko lang po 10,000 per month. O so, payag po ba kayo doon? O, yan. O, ipapamit. Aantayin pa pala yung kung a-agree yung sinisingil. Opo, at least po dapat sila, tawag niyan is on the same page, on the same po sila. Depende naman po kung may merit yung case kasi may chance rin po titingnan ni judge kung baka yun talaga bayad na. Titingnan po yung defenses. Okay. Napaka-importante talaga na merong may ipapakita yung Yes po.
naniningil at yung sinisingil kung Opo, mayroon na depensa po ibayad. siya. Yes Okay. So, yun ang itatanong natin, attorney. Ano yung mga kailangang dalhin para mapatunayan ng naniningil o yung sinisingil, yung naniningil kung may babayaran pa at yung sinisingil kung bayad na. Kung Okay may naibayad na. Yes po, magandang tanong po 'yon, Kuya Mike. Ang maganda pong gawin doon is kung doon sa naghahabla, dala niya po yung contract of loan nila. Contract? Opo, yes po. Yung naka-black and white. At least po doon na kitang-kita kung magkano yung sinisingil. So po, kung may demand letter na po siya. Kasi po sa batas po kasi, if there's no demand, there's no delay. So kailangan po, mag-demand ka muna po. Kasi pag di ka po nag-demand, baka po sabihin ng kabila, hindi ka naman nagsingil eh. Oo. Hindi ka naman nagsingil. There's no demand, there's no delay. Yes po. Opo. General rule po. Opo. So, Okay. dala niyo po yun. Tapos, mga resibo. Proof of na naglabas ka ng pera. Okay? Opo, sinend mo sa example, bank account niya. Halimbawa, bank sa transfer, yung ibang mga bagong pamamarang ngayon, Yes GCash po, halimbawa, GCash. nag-send ka. Opo. Okay? So, anything po na magpapatunay na may utang po ng tao na to at hindi pa niya binabayaran. Okay. Yes po. Doon naman po sa depensa, hawak niya naman po patunay na binayaran niya na or hindi na siya yung tamang taong singilin. Ibang Okay. tao dapat. Ibang tao. Hindi ako. Or pwedeng, gaya po na mention ko po kanina is yung action is prescribed na ang tagal ng panahon ngayon pa sinisingil eh. Nakailang dekada na to. Ngayon yung example po. Dito po mapasok, Attorney Rafael, yung mga kahalagahan ng mga dokumento Yes kapag po. kayo ay nagpapautang at nagbabayad. Yes po. Hindi pwedeng babayaran mo lang nang wala kang hihingi na resibo or pagpapatunay. Yes po, Kahit patunay isang po. kapirasong papel na pinirmahan yung dalawa na nakalagay doon, ilan yung binayaran mo, kailan mo binayaran, sinong binayaran mo, Opo. at may mga pirma. Yes po, mas po 'yon, mas mainam po na meron kayong hawak na ganun. Para po kasi sa korte po kasi hindi po kung who has the documents documents to prove the claim or the defense po. So yun po Okay. yung pinakamabigat na pwede nilang madala sa korte at para matulungan yung huwes o yung judge na mag-decide. Okay. Attorney, may tanong dito Yes po. dun sa related sa mga documents. Yes po. Good morning, Kuya Mike and Attorney. Ang papel na hawak po namin ay nakalagay, receive from. Merong pirma yung nag-receive doon sa papel. Pwede po ba yun, Attorney? Sabi ng texter natin. Okay. Receive, saan nakalagay po yung, nakalagay dun sa papel? Receive yan lang po. Oo, kumbaga, parang sinasabi niya na yung pinautang niya o yung binigyan niya ng pera, nakalagay doon na re-receive. May amount, may petsa, Okay po. pinirmahan, re-receive. Yun na. Ngayon, pwede ba yung gamitin na So, sa document? papel po, nakalagay doon, receive from ganito, tapos Oo. amount. Oo. Opo. Sa akin po, okay naman po siya. Pero, Okay. pwede naman po yan medyo ayusin, pagandahin ba? Pero Opo. hindi niya na pwedeng ayusin yun. Kasi tapos na. Kung before Okay, Opo. okay. Sige. Oh, So, makinig ha. Bago kayo magbigay, ganito ang gagawin sa atin. acknowledgement receipt po, maganda. Ang ilalagay. Opo, maganda po sana nakalagay. Acknowledge, permado, opo. Yes. So, Kung kahit pwede rin, na- notarize para walang problema. Ano po? Notarize, pwede rin po Okay. ipanotarize. Ipapanotarize. Yes po. Pero kung hindi naman ma-notarize, pwede rin naman po basta permado. Mhm. Permado ng nag-umutang at nagpahiram. May nag-witness, pwede rin po. Mhm. Basta patunay po na tumanggap siya. Sinabi po ng nakatanggap na itong pera amount ang nakuha ko galing dito. Tapos ngayon, may patunay na sinisingil mo. Yes po. Opo. Pwede ba yung sa text, pwede bang makonsider yun na paniningil o demand? Yung ano po? Text? O ite-text mo or sa messenger, i-PPM mo siya, pwede na ba yun maging demand? Sa ngayon po, meron po tayong tinatawag na electronic evidence. Okay. Sa pwede rin naman po. Pero ang mas maganda kasi, sa papel pa rin. Kasi doon po, permado, makita mo ni receive. Mhm. Pwede rin naman po doon, kaso yun nga lang, dahil electronic evidence siya,
may mga dagdag ka pong gagawin na papel, i-authenticate mo pa yung yung text message, ikaw po talaga yung gumawa nun, ganong petsa, anong araw, tapos yung screenshots. Pero mainam is sulat kamay na Sulat lang para kamay. wala na pong problema. May nagtatanong ulit, attorney, nag-message sa atin, Kuya Mike, pwede po ba i-screenshot? Hindi ba bawal yung sa privacy? I-screenshot Screenshot. daw yung message na naniningil siya. Okay. So, yung screenshot po is, kung kayong dalawa po doon, pwede naman po siyang gamitin as evidence. Basta proof po na Kayo lang na dalawa Yes po, private message. hindi sa Opo. GC. Hindi GC. Opo. Pwede naman po yun. Basta proof po, team proof na tumanggap po siya ng pera. Okay. Kaya inaako niya doon sa Oo, messenger oo. na ibabayaran ko, ganyan. Okay. Pwede naman po yun. Opo. Pwede yun, Opo. pwede yun. Okay. Doon tayo, attorney, sa sinabi mo na dapat sa tamang tao. Opo. Ano po bang Tamang ibig tao. sabihin nun? So, pwede pong nangyari is, pwedeng sinisingil nila ng isang naghahabla is, akala niya, yung taong pagsisingilin niya, ito yung taong to. Yung pala ibang tao. Iba na. Iba pala, hindi, yun lang yung nakinabang. Pero ibang yung nag-utang. Oo. Okay. Iba yung nag-umutang sa'yo. Ngayon, nalaman mo siguro na ibinigay doon sa isang, doon mo Yes na po. sinisingil yun. Opo. Okay. Sino yung kumbaga po, sino yung nakausap na nag-utang? Mhm. Nagpahiram. So, yung nag-utang. So, dapat singilin niya yung nag-utang. Yun ang utang. Yes po. Kung may pinirmahan, yung pumirma. Yes po. Opo. Opo. Okay. Pwedeng sabihin po, na defense po ng kabila na hindi naman ako yung nag-utang sa'yo. Kaya po, So, hindi siya yung tamang... Kahit kasama yun, attorney, during ng transaction, kasama yun, tapos nakita, pinirmahan ni Juan, si Juan ang pumirma, si Pedro, nakita mo, kasama, umutang sa'yo, binigay yung pera ni Juan kay Pedro. Kung ano po, kung ano yung nasa agreement po nila, kung Yun lang. contract of loan. Mhm. Ang nakapirma pong na nakalagay doon na debtor, sa example niyo po, si Pedro po ba? Aha, Si nakapirma si Juan. Si Binigay Juan. ni Juan yung pera kay Si Pedro. Juan ang singilin niya. Si Juan yung... Kumaga labas na doon yung naghabla. Mhm. Kung sino yung pinagbigyan ng nag-utang. Mhm. Ang ano niya, ang habol niya, yung nag-utang mismo, ikaw yung yun yung may agree, yun yung may contract of loan agreement Okay. Malinaw po ha, kung sino ang kausap nyo at nakapirma, siya ang sisingil. Hindi yung binigyan ng pera, yung nag-utang sa inyo. Yes po. Okay, mag-commercial break muna tayo ha sa pagbabalik natin. Kung may mga katanungan po, please send your questions sa ating numero ang 0917-146-2275. Ang oras eksaktong alas 11:31. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na! Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Okay, welcome back po sa tuyang programa. Medyo magayon ngayon ang mga side topics ni Atty. Rafael. Sa masunod na mga aldaw, imbitaran tayo nita. Si Atty. Rafael Dayap III ay connected pa ini sa Coast Guard. Yes po. Yeah, so attorney, sige nga digdi Coast Guard digdi sa Albay, Legazpi or sa ito? Rawis po. Sa Rawis. Yes po. Okay, Opo. okay. Diyan po yung district po namin, Coast Guard District. Bicol, po. So, dahil pa man ikaw na-deploy kung sa na munisipyo o ibang lugar tabi, Attorney Rafael? Hindi pa naman po. Dito po ako sa Coast Guard Legal Unit Bicol po. So, dito po sa Rawis po siya. Okay. Pero dati po sa Manila po ako naka-assign. Okay. Sige. Ang mga masunod na topic may kanin ni Atty. Rafael pag na-invite me ni Galil. Manong duman sa West Philippines Sea. Yes po. Kung maimbitan pa po. Yes po. Siyempre naman. Welcome na welcome lagi. Sana kami din, pag nag-invite, may panahon si Atty. Rafael Dayap. Okay. Okay, sa pagpapatuloy po natin ng ating may comment sa atin dito sa si Sir Alvin Oy. Sabi ni Sir Alvin Oy sa DCGB News Online, good day po sa inyong dalawa. Di po ba pag hindi nagkasundo ang dalawa, ma-file certified to file action para maisampa sa korte sa small claim, tabi attorney. Magkano na po ang filing fee sa korte? Thanks po and God bless. Okay po. Yung sa tanong po ng filing fee, depende po yan sa amount na kiniklaim. At may computation po yan yung sa clerk of court. So, hindi po nga lang ako privy po doon sa paano yung nila. Pero, pwede po nyong yan sa judicial, sa online, sa judiciary, meron po sila doon na calculator. Opo, na pwede nyo pong doon yung how much yung claim nyo at yung estimated amount na kung magkano yung filing fees. Okay. Opo. Nakadepende sa amount na sinisingil mo. Yes po. Mas malaki, meron nyo. Hindi naman masyadong kalakihan siguro. Depende naman po. So, akala siguro ng ibang mga nakikinig sa atin, fix yung filing fee. Hindi po. Depende po sa amount ng kinig. Depende sa amount. Okay? So, the higher the amount, the higher the filing fee. Yes po. Possible na okay, mas yun ang posible. Po. Okay. Follow-up question ni Sir Alvin Oy. Ano po ba ang magandang gawin? Ang sinisingil sa utang, puro pangako pero hindi tumutupad sa pangako. Sa madaling
Sabi, puro kasinungalingan, nagbabanta pa na susuntukin pa niya pagpapautang sa kanya tabi. Medyo kulang yata ang wordings ni Sir Alvin Oy. Basta puro pangako, buda, nananakot pa na susuntukon so nagasingin. Ayun lang po. Medyo, pwedeng umabot na sa pisikalan. Kumbaga, opo. So maganda po doon, kung meron po silang contract of loan, tapos meron naman doon nakalagay kung kailan magmamature yung kanilang utang, kailan magbabayad. At di naman po nagbayad. So, tingin ko po ang magandang gawin is mag-file muna siya ng demand letter rin. Demand letter. Demand letter pa to pay. Final demand letter to pay, ganitong amount. Once na hindi po binayaran yung amount based doon sa days na binigay na palugit doon sa final demand to pay, sa demand letter, mag-file na po siya. Kung cognizable sa barangay, punta po siyang barangay. Sa barangay. Kung hindi na kailangan, like na-mention po natin, hindi naman po sila living in the same city or municipality. Magkalayo naman po sila ng lugar. For example, yung isa Naga, yung isa Legazpi. So, pwede na po siya mag-file ng Kung within sa Albay, Legazpi, halimbawa, Santo Domingo, Albay, pwede po yun. Pwede mag-barangay po yun. pwede pa yon. Opo, within the same Legazpi, city, municipality. Yung isa, taga Legazpi, yung isa, Santo Domingo. Pwede po. Kasi Legazpi pa rin naman, yun eh. Under pa rin naman ng Pwede, Okay. pwede pa naman. Kung alin na barangay, Yes po, option po ng plaintiff na naghahabla. pwede sa Santo Domingo, pwede sa Legazpi. Opo. Kahit magkaiba yung ano Yes nila. po, basta within the same city, okay. municipality. Sige. Balikan natin, attorney, yung sinasabi mo kanina na maling tao. Halimbawa, ang may utang, si panganay, sinisingil si bunso kasi si panganay, yung kapatid na bunso, yung panganay ay nasa Metro Manila na. Ngayon sinisingil na yung naiwan na kapatid dito. Opo. So ano po ang masasabi niyo, attorney? Kung ang singilin po dapat, personal po kasi yung loan eh. So, kung kanino pong tao po yun na nakapangalan po doon sa loan, siya po yung singilin. Opo, hindi yung ibang tao. Okay. Opo. So, dapat sa sitwasyon po na yun, ang i-hotline is yung taong sinisingil. Okay. Opo. What if mag-ama, magulang yung anak yung nandito? Ganun pa rin. Opo. Yung single mo rin, yung tatay pa rin ang sisingilin mo. Yes po, tatay pa rin po. Kasi Okay. Hindi naman pwedeng hindi po pwede ibang tao. kung wala na yung tatay, yung anak na ang sisingilin. Pag sinabi po bang nawala yung tatay is, namatay na po ba? Or ano? Hindi na sinabi. Namatay na What po. if ganun? Patay na yung tatay. Sinisingil Okay na po. yung anak. Hindi po pa rin pwede. Hindi pa rin pwede. Diyan na po papasok yung claims against estate. Okay. Estate na po ng tatay yung singilin. No? Kung may naiwan. Yes po. Kung may mga due and demandable loans sa mga creditors, yun po, isa-satisfy yun ng estate niya. Okay. So, hindi pa rin po singilin yung mga anak. Na hindi naman. Yung estate Yes na po. naiwan. Yes Kung po. may mga lupa, may mga building, Yes po. sasakyan, pwede yun. Yes po. Pwede yun na Small singilin things. ng Opo. Okay. Personal property. Speaking of properties, halimbawa yung sinisingil, wala talagang pambayad pero may properties. Ganun po. Kung meron naman siyang mga properties, pwede pong habulin yung mga properties niya, yung mga personal properties or real properties niya. Pwede yung pag-usapan dun sa small claims. Pwede po. Actually, Isasama na yun. Pwede po. Kung Kasi nagsasabi talaga yung sinisingil, Yes wala po. talaga siyang pera. Yes po, opo. Kasi hindi naman po pwedeng, yun, tiway lang po yun. Oo. Kasi syempre, lalo na kung yung creditor naman is talagang, yung pera, talagang totoo naman na nagpautang siya. Oo. Tapos, Totoo naman na may totoo naman, inutang talaga siya. Inutang talaga, inako niya naman. So, Okay. may wala nga lang siyang cash, meron siyang properties. Pwede po yun. Kasi pwede po yun ibenta. Hindi Sale. ba pwedeng puntahan nung naniningil dahil may motorsiklo ka, kukunin ko na yung motorsiklo kasi may utang ka. Direkta na. Between you, yung lender at yung nag-uutang. Kung pumayag yung Okay. yung nag-utang, sige, pwede benta ko. Pwede yun. Pwede. Pero kung papalag siya, kukorte po yun. Oo. Halimbawa, sige, punta tayo dun sa pumayag.
para safe naman yung naniningil na para talagang tunay na pumayag yun, ano ang dapat na mga ihingi niyang mga documents na pumapayag siya? Opo, so kunyari, for example, doon, personal property, pumayag naman siya. Bibenta niya na yung ano niya, yung, kunyari, same value lang naman Oo. yung example, motor, tapos yung inugutangan. Okay? So, pwede pong silang magkaroon ng agreement na ito na yung binabayad. Ito na po yung same value. Ito na po yung ano niya, payment niya. At na kay ano naman, kung ipapayag siya na ganun yung yung bayad is in kind, di ba? Opo. Pero kung ayaw niya, gusto niya yung gusto Yung niya pera, kasaya. pwede ibenta yung motor. Ah, For example, okay. motor Pwede po. bang magbenta yung ibebenta ko to, kung may tira, babalik ko sa'yo. Sino po yung magbenta? Yung naniningil na, mahanap pa siya ng buyer. Dapat yung ang ganda po, seller. Yung may-ari. Opo, para walang sabihin, walang jurex. Opo eh. Magkakaproblema si Yes po, yung opo. naniningil pag gano'n ang ginawa niya. Yes po. Kasi dapat po, maganda is yung talaga, yung seller po eh. Kasi parang walang bahid po na pinilit. Okay. Kasi kung ang utang is money, dapat money rin ng Unless may other modes po sila ng payment. May napagkasundan sila ng other. Iniligay doon. Opo, pwede. Or pwede, para eventually, nag-agree sila sa barangay, for example. Okay, basta okay na yung motor mo kung okay sa'yo. Doon pa lang sa lupon. Okay, pwede rin po. Okay, may Depende lang po napagkasunduan sila. sila. Opo. Okay. May tanong dito, attorney. Paano po kung walang nakalagay, Kuya Mike, na interest doon sa ipinautang ko? Wala daw siyang nilagay na interest. Okay Parang po. ibig sabihin niya, pwede ba siyang sumigil ng interest doon sa principal amount? Okay po. So, kung wala po nakalagay doon ng interest is may tatawag tayo na legal interest po eh. Once na nag-demand po sila, file sila ng demand letter at hindi po yun sumunod, kikick in po yung interest. Kahit na nagsabi yung yung umutang, wala ka man yan tiglaag na interest. Mayroon tayong tatawag na legal interest po eh. Kasi, kunya example po sa demand letter, nagbigay po siya ng palugit na 10 or 15 days. Di sinunod. Okay. Tapos ilang araw nang nakalipas, hindi pa rin nakabayad. Papasok po doon yung legal interest. Makita naman ng ng korte yun. Ibig sabihin, katagal-tagal na panahon kang sinisingil. Tapos hindi mo binabayaran. Syempre, nag-ripe naman, nag-mature naman yung loan na kailangan niya ng bayaran. So, pwede po yun, parte yun pwede niya po yun sa huwes pag nag-file siya ng small claims. Okay, may isa pa tayo ditong katanungan, attorney. Sabi nang nag-message sa atin, hindi po ako nagpautang pero humingi ng tulong na parang humihingi ng investment. No po. So, ngayon po, pwede ba yon na ipasok sa small claims? Para nag-invest daw siya, hindi na naibalik yung investment niya. Okay po, yung investment, ano po yung nakalagay po dun sa investment agreement nila? Wala siyang sinabi. So, kung ang nakalagay po dun sa investment agreement nila is pinapahiram niya ng pera, tapos magbabayad yung yung pinag-investan, pwede pumasok siya sa small claims. Kasi sa small claims kasi okay. meron po siyang mga scope. Kunyari po, contract of loan, contract of sale, contract of lease. Opo, so kung papasok po doon siya sa contract of sum of money, pwede po siya small claims. Kung merong ganun na mga documents. Yes po. Opo. Kung minsan, ang investment ngayon, attorney, sa mga magkakaibigan, hindi naman naghingian ng mga documents. Parang kabilaan lang. Meron din po actually ganyan. Opo. Brother, ito, magandang negosyo tong na-discover ko, pero kailangan ko ng kapital. Si kaibigan niya, nagbigay ng investment. Ngayon, parang nawalang bula yung negosyo. So, ngayon na ang nangyari, attorney. Pwede ba yung sa small claims? Basta kung wala po silang papel, wala po silang hawak na papel. Wala. Usapan magkaibigan po. lang eh. Nakakita na Witness. Nagpahiram, nagpautang. Aha. Anything po na magpaprove na may utang po yung isang tao. Kaya mayroon pa rin po, mayroon pa talagang naka-black and white na contract. Kaysa po na salita lamang kasi mahirap po kasi kahit magkakaibigan. Isa nga kahit pamilya. Pera na yan eh. Opo. Kasi pera involved kaysa naman sa huli magsisi. Oo. Maganda rin po Tapos may nasira pa yung panghawakan. pagkakaibigan nyo. Yes po, yun yung nakakalungkot. Opo. Paano kung siningil niya sa messenger? Brad, kailangan ko na yung pera. Tapos in-acknowledge. Opo. Friendship. Oo, pero wala pa akong pambayad friendship. So, parang ina-acknowledge siya na yun, di ba?
Pwede rin yung gamitin kahit walang, sabi niyo, yung black and white. Pwede yung i-acknowledge sa pwede message. naman po. Pwede naman yung po. gamitin. Opo, pwede naman po yung gamitin. Okay. Ang ano lang po doon is, dahil kung ano siya, online siya, pwedeng sabihin nung sinabla na, hindi ako yan. Iba ang nagtatype. Iba yung nagtatype. I-prove mo na ako yan. Okay. Pwede pong gano'n. Yan sana. Sabi ka Opo. mga gurang. Pero pwede yan rin naman. sana. Pwede naman. Depends na lang po ng kabila. Yan. Depende Sa lang ng kanya, kabila. ano. Gari natataunan ni idea ni attorney sa mga nagawa. Ay, yung Daiman. Daiman. Joke man sa natabi. Joke man Ito yung napag-uusapan natin ha, para lahat tayo merong guide sa mga ganitong sitwasyon na kapag may sisingilin kayo, ang sagot po pala talaga ay dadaan talaga kayo sa barangay. So kapag hindi kayo dumaan sa barangay, attorney, ibabalik din sa barangay, di ba? Ibabalik din. Kapag nagdiretso ka sa husgado, ibabalik sa barangay. Pwede kasi po doon pa lang po, hindi po Masettle na. Kunyari po, kailangan cognizable ng barangay. Hindi na po siya undergo ng barangay. Pwede po kasi ano yun, para hindi siya tawag niyan, ma-dismiss po. Pwede ma-dismiss. Parang requirement yon na Yes sa po. barangay. Kailangan po kasi, doon pa lang pwede na ma-settle eh. Oo, masettle na. Kumbaga premature po yung pag-file mo. Mhm. Opo. Pag ibig sabihin ng premature, Premature po is, hindi mo ginawa yung condition precedent. Kumbaga, kailangan mag-undergo ka muna dito bago ka pumunta sa amin. Kasi may chance po na ma-settle doon para hindi na rumami yung ng parang prerequisite. Yes po, prerequisite. Halimbawa sa isang course, ito ka muna, prerequisite itong subject bago ka pumunta doon. Yes po. Okay. Yan ha, narinig niyo si Attorney Rafael. Required talaga na sa barangay. Kasi sabi ni Attorney, kung maayos na talaga doon, Yes po. mababawasan nga naman yung gawain Yes ng po. ating mga korte. At nakalagay rin po doon kasi sa statement of claim na fill up the form po, doon sa form na yon bago sila mag-file ng small claims. Nakalagay po doon kung cognizable ba sa barangay. Tapos pag sinabi mong oo, tapos wala ka nilagay doon na certificate of file action, baka doon pa lang hindi na ma-dismiss yung Ma-dismiss na sa barangay pa lang. Hindi po, doon sa korte. Sa Kung korte pa lang. Sa korte pa lang. Kasi, di ka muna nag-undergo ng yung proseso. Papel po kasi yun eh. Kailangan Oo. po yun i-attach doon. Kailangan yung certificate of file action. Yes po. Opo. Okay. Kung cognizable sa barangay po. Okay. Opo. Itong sunod na katanungan, attorney, hindi ito about sa kung may sisingilin o kung may babayaran. Sabi dito, Kuya Mike, pwede ba ang kasuhan ng Aleco kasi laging brownout? Attorney. Kung Yung mga apot nilo, dahil naman nga nirelated sa topic ta. Sige daw. Alam to na ko naman si Mag ni Attorney Digdig. pwede man po pero hindi siya small claim siguro. Hindi siya small claim. Kung Pero ngayon ang sagot sa tanong niya, pwede. Pwede po. Pwede. Okay. Pero hindi, po siya. Depende kung anong kinakaso niya. Dahil po ba sa laging brownout? Oo. Or yung malaki na pagsingil? Depende po. Opo. Depende kung anong ikakaso. Yes po. Opo. Alaka mo, Aleco, pwede pala ikaw mo kasuhan. Pwede naman po. Opo. Depende. Kunyari, example, nasira yung mga gamit nila. Mapakita, mapatunay niya. Nasira Di ba yung may mga- tinatawag, attorney, na class action, parang case na grupo ang nagkakaso? Yes po, pero dapat, tama po yun. Mga Kasi- mamamayan ang nagkaso Yes sa po. kanila? Pero dapat po, same po sila. Same, may term po yun sa na common and general, yung cause of action nila eh. Kasi pag hindi po sila same, hindi po yung class action or class suit. Same ang concern nila. Yes po, or common and general, may term po yun sa law na kumbaga, same po sila ng case, tapos same na situation. Same na situation. Same na, is involving the same action, parang ganun po. Parang masasabi naman natin na lahat ng nasa albay ay nasa the same situation. Opo, kasi kung hindi nila ma-prove po yun, medyo Oo. po kasi doon stricto, hindi po pwede yung class suit. At saka, Individual po sila. Oo, saka kababa naman ng Aleco, attorney. Marami na nga utang, ikakaso mo pa. Yes po. Yes po, opo. Di ba? Sige, magpasensya na sa natabi. Tayan, kooperatiba tayan. Kaya nga po baga, Aleco. Sa atin yan. Ko. Okay, naka-side topic kita Side dahil topic. naman sa kaaputan nindo, ha? Okay? Attorney, madali na kita magtapos ngunyan. Advice na lang po
general advice sa mga naniningil at mga sinisingil kapag ganito ang sitwasyon? Opo, so pag mga ganitong sitwasyon po, mainam po talaga meron talagang tayong kasulatan. Mahirap po kasi magtiwala. Opo, lalo na kung example, kaibigan or close friend or kahit relatives. Oo, tama. Kahit relatives. Marami pong sitwasyon na kahit mga ganun, dating mga close or mga malapit sa isa't isa, pagdating sa pera, talagang maantong sa kasuhan. So ayaw naman po natin maabot sa ganong sitwasyon. Mainam pa rin po na meron tayong pinanghahawakan na papel. So para mapanatag rin po kayo, at kung sakali man na wag naman po sana maabot sa kasuhan, meron po kayong mapapakitang patunay. Kasi po, syempre pag naghabla ka po sa kabilang panig, may mga ano talaga na i-deny niya na may utang siya. May mga umaamin na rin naman at hindi naman pinapahaba pa. So, yun po maganda at na merong panghawakan. Okay. Sunod po is kompleto po kayo ng mga dokumento. Meron po kayong proof, for example, may acknowledgement receipt or proof of transaction na hinulog niyo po dito sa tao na to, tumanggap siya ng pera. Tapos, mainam po is kumuha rin po sila ng abogado na mag-a-advise sa kanila. Okay. Opo. Kung papasok po yan sa small claims or hindi. Kasi po, kung small claims naman, yung lawyer na yun, hindi siya pwedeng sumama eh. Pero pwede siya mag-assist. Opo. Same rin po, sa barangay, hindi po allowed yung lawyers rin. So, sa barangay, paglupon, sila lang po yan. Sila lang. Kasi po, once na may mga lawyers involved yan, mahirap rin magkasundo yan. Haba rin po yung kwento. So, maganda po talaga meron pong katibayan at kasulatan po. Opo. Okay, so yan po ha, narinig nyo si attorney sa kanyang legal advice sa atin. May nagpadala pang saro, attorney. Kuya Mike, so inutangan ko, urual daw ako pigsisingil pag nag-agi sa store, na isturbo na ako, ano pwede ko nakasuhan? Ika antig sisingil, ikaw magkasa. Dahil pa akong pambayad. Pero may sa tiga-agian sa tindahan niya. Opo. Siyempre, masingil manangga. Masingil, opo. Ano na ang kasuhan niyo da? So, siguro po, kung ganun lang naman, ganun po, may tinatawag po kasi na na sa criminal law na unjust vexation. Pero kung sisingil lang naman, wala naman pong problema yon. Pero kung may kasama na may ginagawa na mali, yung paniningil, yung parang nag-harass. Pwede nang masabing harassment na, nanakit na. Pwede siyang mabla. Unjust vexation. Yes po. Parang naiinis ka na. To vex, to annoy, opo. Okay. Opo. Pero kung nagsisingil lang naman, dahil talaga may papakita talaga yun kung magsisingil pwedeng wala po siyang maano doon. Kasi dapat naman talaga kasi pag hindi, sabi ni Atty, kapag hindi kasi ningil, may maglalaps yung 10 years, halimbawa. Example, hindi singil. Kasi pwedeng sabihin nila, hindi mo naman ako singil Parang implied na mo na ako. Parang binigay mo na. Pinandol mo na or parang binigay mo na. Pinasadyos mo na lang. Kumbaga po. Sana po natin. Yes, okay. Maraming salamat, Attorney Rafael Dayap ha. Yes, napakasaya namin dito kasi bibihira na may mag-guest na pumupunta talaga dito sa station. Usually via Zoom. Kaya appreciated namin ang presence mo ngayon dito. Yes, baka po. may gusto ka i-greet. Sige po. Ginagreet ko po ang mga kaklase ko po sa University of Santo Tomas College of Law Batch 2019 po. Ngayon po, mga lawyers na rin po. Mga kasamaan ko po sa Philippine Coast Guard District Bicol. Kay Attorney Longgabella po, na isa po sa mga nag-invite po sa akin. Yes. Si Attorney Longgabella. Ang galing po yun na lawyer. Tapos, po siya, litigation lawyer po. Tapos, mga nag-ano rin po kasi ako, nag-coach po sa isang review center. So, okay. Sige, pwede mo yung review center yes nyo, po, Attorney. yung sa Juris Bar Review po. Tapos, saan siya matatagpuan? sa Manila po siya, pero Okay. online po kasi. Online siya? Yes po.
Okay. Opo. So, tapos po, yung mga, syempre, yung family ko po, mga Dayap family po, tapos yung mga relatives ko rin po sa Taisan, yung mga nito, opo. Okay, so narinig nyo ha, si Attorney Rafael Dayap III, ang satuya na guest lawyer ngayon. Sa ngalan po ni Attorney Christine Longabella, ini po si Kuya Mike na nagawalat sa Indo. Asi nagpapasalamat, binataram na sa batas, gabos patas. Sa Indung Nadango ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Bakunang angat, serbisyong dapat.